Hi guys, for today's vlog ay gagawa po tayo ng basic natural home remedies for ubo at saka sipon. So napaka-effective po nito guys. So ayan. So dahil nauuso na po yung sakit lalo na dito sa lugar ko, yung which is Siargao, ayan. So uso po dito yung lagnat, sipon at saka ubo. At saka yung bad news po dito guys ay wala pong mabibili ditong mga gamot lalo na sa lagnat. Ayan. So yung mga butika po dito guys ay wala pong mabibiling mga gamot na panglagnat. Ayan. So okay, so pero ngayon ang gagawin natin ay home remedies lamang po para sa ubo at saka sa sipon. So ito po yung mga ingredients: dahon ng biyabas, dahon ng oregano or karabo. Ayan, dahon ng bayabas, dahon ng karabo or oregano, tsaka kalamansi. Walang kalamansi, wala tayong mabibiling kalamansi. So ano na lang, so bumili ka na lang ng kalamansi. So mas maganda 10 pieces ng kalamansi, tsaka luya. Ayan, wala rin tayong nabibiling luya dito sa tindahan, kaya gumamit na lang tayo ng tanim na luya. Ayan, tsaka snowbird. Ayan, so 5 pirasong snowbird. At saka yung kulang dito, kulang ito ng honey. Honey, kulang ito. So ano lang to, 5 ingredients lang yung andito ngayon. Yung dahon ng biyabas, yung dahon ng oregano, kalamansi, luya, tsaka snowbird. So kulang ng honey. So kung may honey ka, dagdagan mo na lang ng 2 kutsarang honey. So okay, so simulan na natin. So maglagay tayo ng 3 tasa na tubig. Ayan. Okay. Okay, ilagay natin yung dahon ng Ayan. Yung luya, tsaka yung kalamansi, sample na lang to guys, kasi walang nabibiling kalamansi. Mas maganda yung ng kalamansi, yung juice. Okay, tsaka yung snowbird. Okay. So ngayon guys, ayan, so itakang na natin. So papakuloyin natin ito ng mga 5 to 10 minutes. Ayan, so papakuloyin natin to guys. Tapos pwede na natin itong inumin. Ayan, kung hindi mo magustuhan yung lasa, pwede mong lagyan ng asukal. Okay, so pwede mong lagyan ng mga ganon para magustuhan mo yung lasa. So yan guys, kumukulo na po yung natin. Ayan, so aunin na po natin to guys. So ngayon guys, tapos na po yung ginawa nating home remedies for cough and cold. Ayan, so iinumin ko po yan. So papalamigin ko po yan ng konti, warm. So yan guys, so try mo rin itong gawin para gumaling na yung ubo at saka sipon mo. Ayan, wag ka pong mag-alala kasi natural lang naman yung mga ingredients. So ayan, so thank you for watching this video. Please don't forget to click the subscribe button below and hit the bell icon. Ayan, thank you.